Na po yung 1kc engine. Ang sasakyan van na to is Photon Traveler, naka-convert sa 1kc. Pumunta si sir sa shop, humingi ng rescue. Gawa ng pag in-start niya, namamatay. Ayan, troubleshoot kami. Kapag ginalaan pa, injection pump, yung pala hindi. Burnout ECU. Tira po yung ECU niya, sunog. Ginawa po ni Mr. Rafi Bautista. Ayan po yung may-ari, si sir. Hi sir! Nandito po kami ngayon sa anong lugar to sir? Sa Litran. Litran, Dasmariñas.